Hi guys, good morning po. Ako po ay gagawa ng omelette using microwave. So, ito lang po yung kakailanganin ko dito. Mayroon ako ditong cherry tomato, bell pepper na red, at yellow para po maging colorful siya. May eggs, at some salt, cheese, tapos gagamit po ako dito ng black pepper. Ayan lang po. At ito ay konti lang naman guys yung gagamitin ko dito. Dahil isang tao lang naman po as usual ang kakain nito. So, i-slice ko lang to guys ng maliliit. Tatanggalin ko yung buto. At pwede ko siya itanim. Yung buto nito guys. Ayan po. So, mag-slice lang ako dito ng maliliit into cubes. At kunting bell pepper lang yung gagamitin ko dito guys. Ayan po. So, ganito lang siya kanipis yung slice ko. Ayan. At hiwain ko lang siya into cubes na maliliit guys. Ayan. So, ganito lang po. Kasi lalo na po sa mga bata, masarap to at colorful dahil nga po yung mga bata ay mas gusto nila yung colorful na bagay. So, sa red, ganun din po ay maliliit lang ang gagamitin ko dito or kukulin ko at yung seeds ay tatanggalin ko din dahil itatanim ko. Ayan, so ganito lang siya. At hihiwain ko ng maliliit as usual, katulad po ng yellow bell pepper yung gagawin natin. At mamaya din ang kamatis o yung cherry tomato ay maliliit din po yung pagkahiwa. Ito guys ay ilalagay ko lang sa microwave ng 4 minutes. Ayan, hindi ko siya sasalang sa cooker. Microwave po yung gagamitin ko dito. At maglagay ako ng 2 bread na toast bread sa itutos ko siya. At lagyan ko siya ng butter, tapos siguro ay maglalagay din ako ng 1 can ng nuts. So, yun ang magiging breakfast ko ngayong araw na to guys. So, tapusin ko lang to yung cherry tomato. Kung napansin nyo po ay maliliit ang hiwa. At maglalagay din po ako dito ng white onions yung gagamitin ko. Konti lang po. At imimix. 3 itlog. Ayan. So, mabigat na breakfast to guys. At yun nga po, salt yung lalagay ko dito, konti lang. Tsaka black pepper. So, simple lang siya at mabilis ang handaan para sa breakfast. Maganda to pag yung mga anak natin ay, di ba minsan, maaga sila pumapasok sa school. So, tayo namang mga parents. Ayan guys, so dito ko lang ilalagay to. At paiinitin ko siya. Isabay-sabay ko sila lahat guys para mainit yung itlog, yung omelette ko, mainit yung bread, at saka mainit yung nuts. So, tingnan nyo guys, ay maganda yung kulay. So, 3 itlog lang yung ilalagay ko dito. Ayun nga guys, ito ay perfect sa mga anak natin yung papasok sa madaling araw pa lang ay gising na. Ayan, so, tapos may mainit na pandesal. Ayan, so 3 egg lang dito guys lalagay ko, tapos i-mix ko lang siya. At ito na rin yung pinggan yung gagamitin ko, ilalagay ko sa microwave ng 4 minutes. Para mabilisan po. Ayan, so 3 egg lang. Wala po kasi akong ham or bacon or salami. Kasi hindi pa ako nakapunta ng Spanish. So, ngayon, ito muna yung breakfast ko. Kung ano po yung mga mayroon tayo ngayon sa fridge natin. So,
Yun na po muna yung ubusin natin bago naman tayo bibili ulit ng panibago para hindi po masayang or ma-expired. So, imimix ko lang to. Ayan, tapos maglalagay ako dito ng salt. Ayan po, ito po ay initin ko siya. Ayan, initin ko. At isabay-sabay ko sila halos. At ito yung bread guys, na white bread yung gagamitin ko dito. So, dalawa lang. Ayan po, ilalagay ko lang sa toast. So, ito na guys yung egg. Ayan, napansin nyo. Same plate. At ito po ay nag-start na siya. 4 minutes lang po guys. At ito po yung bread. Isasabay-sabay ko sila guys kasi para lahat ay mainit. Pag nag-ready na, so para masarap kasi guys pag yung breakfast natin ay mainit, hindi malamig. So ito na guys, yung bread ko, yung nuts at saka yung omelette. Kung napansin yung omelette ay masarap. So maglalagay lang ako dito ng butter kasi mainit pa guys. So maganda lagyan kaagad siya ng butter habang yung bread ay mainit pa. At slice ko lang to siya ng cubes din. I-slice ko sa gitna na magiging 4 sila. I-divide ko siya sa 4. Yung isang piraso. Ayan. Kung napansin nyo guys ay yung butter biglang natunaw kaagad kasi po ay mainit yung bread. So lahat sila ay umuusok-usok pa. So perfect to sa mainit na kape. Anyway guys, ayan po. So, maraming salamat po sa pagpanood ng video ko. At wag pong kalimutan i-like, share, mag-comment po at i-subscribe ako. At pakiclick na lang po ng bell button para lagi po kayong ma-update pag ako may bagong upload. So guys, ito na po yung itsura ng omelette ko sa microwave. Kung napansin nyo ay maganda tingnan at colorful. Ayan po. So, ilalagay ko lang sa plate at umusok-usok pa. Ayan po. Tapos, ilalagyan ko to ng cheese sa top. Ayan. Dahil umusok-usok pa talaga, oh. Kung nakikita niyo po ay. Pati yung nuts, ay isasabay ko na dito yung beans. Ayan. Ilalagay ko siya lahat kasi masarap to pag itatap natin siya sa egg. Tapos, sa ilalim yung, sa buto naman yung bread. Ayan. Heavy breakfast siya guys, pero sobrang sarap. Dahil plano ko ay ano ako ng mga halaman ko, kaya mag-breakfast ako ng mabigat sa tiyan. So, ito lang guys. Ngayon ay maglalagay ako dito ng cheese sa top. At ito ay sobrang sarap. Ayan. At after nito guys ay magtitimpla na ako ng kape. Ayan. So again guys, maraming salamat po. Happy Friday. At lagi tayong mag-ingat saan man tayo pumunta. So ito na po yung breakfast ko. Diba po, sobrang bilis lang talaga. Ayan. So, again, bye-bye po. Salamat. Ito po yung bread. Thank you.